Yun, time check, 9:45. Hay! Buhay na naman! Nakakain na! Ba't ako nauna? Hindi ko na maalam yung daan. Teka, antayin natin sila. Sila yung bahala sa daan eh. Ay, dala mo. Oh, Dok, mag-grocery ka. At may dala kang coke sa basket mo. Lang ya. Bumili lang na ano, dito pa ha. Ano mo sa yan? So paalis na kami ng Calamba, kakatapos lang namin mag-almusal. So far, nakaka 40 kilometers na kami mula nung umalis kami doon kila Dok. So, di ko alam ang next stop namin, pero ang next target destination namin sa simbahan sa Taal. Doon namin kikitain ng 2 Batanggenyong apple nga. Sinabi ko na yung kanina eh, inulit ko lang. Paulit-ulit eh. Ang pangalan mo, sir? Gal po. Gal, ayun. Ayun, pakilala na natin yung pangalawang grupo na ginoin natin kanina. Woohoo! Put! Yan. Iba yung ano namin, tunog eh. Put! Simulan natin kay Gal. Ayaw. Yan, tapos Gio Halalos. Sir! Sir Andy. Hoy. Sir Raymond. Raymond. Aldrich Ramos. Sir. Yung nakakita natin ngayon sa Nabali. Gapo, bye. Sir Gapo, bye. Yun, so yan kami lahat. Bali 11 pala kami dito sa ano. So si Sir Gapo bye ang nag-guide sa atin. Diretso tayo. May hihintuan pa ba tayo, sir, papuntang Taal? Diretso Taal na. Ayun, diretso Taal na tayo. Dito kami papunta sa may Tagaytay Highlands. Kinakabahan ako, nakapunta na ako dyan dahil sa Tagaytay Highlands. Puro ahon dyan pero ito, so, lusong yung simula. Mukhang lusong yung simula. Pagkatapos ang lusong na to, nako, ang hula ko ahon yan. Ang ganda dun, no? Matag na yan, master. Patag na raw, sabi ni si Ronnie. Okay lang. Tapalan natin sticker. Oo, tapal na lang. Pakaramdam mo pagka likod mo to, no? Oo. Likod? Hmm. Sa okay yung harap. Ipatimplayan mo na lang kasi baka mamaya mabigla ka pagka pinag mo ito, wala bigla. Okay. Dapat ito yung mahaba. Oo. Yan, nire-remedyoan lang muna ni Doc yung ano, yung sa brakes ko. Nasemple lang ako dun sa may banda ron eh. Tapos natanggal yung pinakatakip nung ano niya, pasukan nung mineral oil. Yan, bilang si Doc, baka rin pasukin ng hangin eh. Naku, upgrade na naman to. No? Palit na no? O, meron ka nabibiling ano niyan? Hindi, bibili ka ng top cup. Top cup lang. Tapos, pero wala mo na bibiling ganyan. Tara, bili na tayo. Ganyan. Buti na lang, minor lang yung gas-gas ko. Ito lang Tsaka dito sa paa, meron konti. Buti hindi mo natukod yung braso. Yun nga. So, yun yung dali ng ano, pagka-semplang ko. Top cap nung brakes ko, tsaka yung mismong lever nung ano, sa brake bumaluktot. Buti na lang yung shifting ko, hindi naapektuhan. Tapos yun, gas-gas din yung ano ko, speedometer. Anong solusyon dito, Doc? Bili. Bili na. Grabe, binibenta ako. Hindi tayo pwedeng bumulusok-bulusok ngayon sa ano tuloy, sa lusong. Kailangan alalay lang. Nako, santo. Alam mo ba ito, Doc? This way, sabi. Ano kaya? Diretso tayo?
Yan, nawala na yung mga kasama namin. Nauna na, hindi namin alam kung saan kami. Malamang diretso na. Yun, lusong. Pero yun nga, lalay lang tayo rito. Haba oh. Ah, ganda ng view oh. Wow. Ah, lusong pa ulit. Uy, lalim ng lusong. Lalim. So kung pabalik bukas, dadaan natin to. Depende. Sarap ahunin ito bukas. Haba. Pauwi? Ah? Ah, hindi na. Anin tayo dito. Tatagay tayo. Ay, papakumaan ka na. Ito bang arko na to? Tagaytay na to? Ay, Dalisay? Barangay, thank you. Barangay, thank you. Barangay, thank you na tayo. Tanawan. So, Tanawan na tayo. Tanawan, Batangas na pala to. Natatakpan na ng mga puno eh, pero pag dyan sa kanan, makikita natin yung Tagaytay. Nandun sa taas. Nasa baba na kami. Pati pala yung pot-pot ko nadali sa ano semplang oh. Pot-pot. Oo. Yung duct tape na nagkakabit. Tabihan natin. Ayan. Gasgastin yung ano mo eh. Ayan, eto, kakalampas lang namin. Hindi ko na yun yung GoPro ko. Pero eto, Talisay na mismo tong lugar na to. Talisay, Batangas. So far, nakaka 45 kilometers pa lang kami. Galing tong Kiladok. Pumaling tuloy yung ano ko. Cyclo-computer. Yun! May ilulusong pa pala yun. Ang ganda oh! Woohoo! Taal Lake yung view na yan oh. Wow! Wow, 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 wow! Ang ganda! Thank you! Buti winarningan ni Manong naka-driver. Manong naka-driver. Ni Manong na motor. Manong na driver ng motor. Dahan-dahan daw, malalim yung part ng kalsada na yun. Ah, piya. Ya. Hoy! May ilulusong pa pala yun. Akala ko kanina naka-level na natin yung Taal Lake. Lalim pa nung ilusong ulit natin. Ah, ganda rito.
Uy, lumusong na kami, may lulusungin pa ulit. Ang lalim pa ulit ang lusong, oh. Uy ka rin. Ayaw. Tinatanong ko nito kung gusto ko kung gusto ko raw bumalik dito. Dumaan pabalik. Ayoko nga. Ayaw. Ang ganda, oh. Ang ganda ng view. Teka lang. Hindi, mo na. Pero ang ganda. Hindi tayo makabulusok pababa dahil sa semplang natin kanina hindi pa natin na-check up ang buti yung bisikleta. Papacheck up natin kay Doc para malaman natin kung may problema bang iba. Baka mamaya biglang kumalas yung malibele. Actually kanina pumaling na yung handlebar ko, so inalign ko pa. Medyo paling pa nga ngayon, no? Nasisilip ko yun yung gulong, so yung handlebar medyo balingo pa ng konti. Mamaya ako na-fix. Aha, nag-sightseeing malamang to sila Aldrich saka sila Gio. Naghinto sila rito eh. Ganda, oh. Woohoo! Ganda! Hindi na tayo mahon ah. Ganda, oh. Mataas pa rin pala yung lugar kung nasan kami. Kasi ayun pa yung... Maganda ro sa may gilid ng Ano? ng lawa, master. Pagka nasa gilid na tayo ng lawa. Ayun, tapos ayun, yung Tagaytay na area, yung part na yun. So nasa baba na kami, pero hindi pa talaga baba. Pero hindi pa talaga bababa kasi ayun pa yung lake, yun. Ganda. Ganda. Ang ganda. Ang galing, oh. Konti lang yung inahon namin. Konti lang. Ang baba na namin, ayun yung Tagaytay, oh, sa taas. So nasa patag na kami. Sa kaliwa namin, nandiyan yung Taal Lake. Uy, sarado yung kalsada ron, ah. Oh, meron. May checkpoint ba? Ah, hindi, baka may ginagawa lang. Oo nga, may ginagawa lang. So, one way. Ah, sayang di natin mapakita yung view sa gilid. Nasa kaliwa lang yung Taal Lake. Ayun, one way lang. Balik ko. Uy! Si Sir Noel, oh! Sir Noel! Si Sir Noel yun, ah! Ang ganda tignan ng Tagaytay galing dito. Nakakamiss tuloy mag-Tagaytay. Sarap dyan sa taas, malamig. Dito medyo mainit eh. Pero pag ganito sa taas ng Tagaytay, malamig dyan.
Sa gilid mismo namin, ayun, Taal Lake, oh, kitang kita. Kitang kita, walang daya. Ah, ganda ng daan. Ayun na, woohoo! Ah, ganda! Ah, dito na kami sa Sampaloc. Talisay pa rin to, Batangas. Malayo-layo pa yung papadyakin namin. Wala na pahingahan yata to. Yun, lilim sa wakas. Medyo makaka-relax-relax tayo ng konti. Konti lang. Kasi banda ron araw na ulit, oh. Ayun, araw na ulit. Ay, medyo kumukunat na daan dito, ah. Tsaka marami daw ahas, ayun, oh. Uy, ano lugar to? Bato lang Arco. Blanco. Ano nakasulat? Ah, Laurel pala. Ayun, nakasulat dun sa kabila. Laurel, Batangas. So far, nakaka 60 kilometers na tayo. Hindi ko alam yung oras. Wala ko relo, eh. Ganda, oh. Lusong ulit. Mamaya banda ro sa harap. May mas maganda pang viewing deck dyan, eh. Makakapagkuha tayo ng magandang shoot. Hoy! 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 Nagulat ako, teka. Pahinga ako sa lilim. Ha? Teka lang. Bigla. Nabigla ako rito paglikod, biglang ganito pala yung ahon, no? Walang buwelo. Pati yung gearing ko mali, eh. Ang ganda, oh. Ang ganda. Wala pa sila. Tara, pitik-pitik tayo. Doon ako sa taas magantay. Ay, salamat. Hindi ko na na-video yung paahon. Hindi ko nalagay sa chesty. Ang hirap. Grabe. Tarik ko. Si Doc tsaka Sir Noel, ayun, nagmamaw. Si Doc nga, nawala na, eh. Ha. Whew. Ah, tapos na. Salamat. Antayin natin sila. Mabidyohan. Pagod ako. Sino ito? Ayun, si Sir Ronnie tsaka si Charles. Sino nakasombrero? Kapot-pot to. Taga rito malamang. Taal Lake, ayun, oh. Si Sir Noel tsaka si Doc nandun na. Ayun, yung dalawa na una, si Sir Noel tsaka si Doc. Tapos the rest nandito pa sa baba. Pagod. May kapot-pot tayo dito, humabol, oh. Tinawag niya ako kanina, eh. Kapot-pot. Saan yun? Laurel ba yun? Balakinong po. Balakinong, Laurel yun? Opo. Ayun. Ito gulod. So mag-shoutout. Shoutout sa nanay ko. Tsaka shoutout sa taga TPI. Oo, dito na ako. Panoorin natin si Charles magtahi ng magtahi ng kalsada. Ganito magtahi ng kalsada. Ayan, oh. Tahian 101 from Charles. Yan.
Bigla no, pagliko. Oo. Nagulat din ako eh. Ubus eh. Akit ka rito. Kulang ang Balik ang konti, hindi kita nakuhaan eh. Ayaw mo na bumalik doon kahit kaperanggot? Sir Noel po nauna na. Oo, andun, nauna kanina. Bumalik lang ako. Ayun, tapos na isang ahon. Meron pa ulit isang kasunod na ahon to eh. Matindi-tindi rin, ganun din kagaya sa kanina. Kaya ngayon nilagay na natin sa chesty yung GoPro. At mahirap mag ano eh, pag umaahon, matarik. Hindi mo makapture yung ahon. Pero kung sakaling may tindahan dito, kailangan ko mag-refill. At ako'y uhaw na, wala na yung tubig ko. Hinto tayo rito bahagya at maganda yung view. Ayun oh. Ayun, dito oh. Saan? Ayun, sa likod natin. Tara. Alin? Uy! So huminto kami bahagya dito kasi may magandang view ng Taal. Pero hindi yan yung Taal. Ang alam ng lahat yan yung Taal pero hindi yan yung katabi niyan yung Taal. Ewan ko kung anong tawag dyan. May tawag dyan eh. Sa research natin, pag in-edit natin, lalagyan natin yung pangalan itong bundok na to. Pero yung Taal, yung katabi niyan, yung flat lang na ganun. Yan lang hinunto natin. Tara na. Ako Ponton. Alam niyo ba ibig sabihin pag may ganito? Ano yan? Siyempre, ano gagawin natin ngayon? Matutulog. No, joke lang. Diretso tayo ngayon, diretso. Uy, tubig mo master, mahulog. Yun na, nahulog. Muntik mahulog. Wala na. Tara na. Ay, tindahan, tindahan. Mukhang ito na yung kasunod na mataas na ahon na mahaba. Mahaba-haba to. Hali. Tsatsagain din natin yan. Ito na nga ba? Ba't lumilim si Sir Ronnie? Ano sir? Wala pala, kala ko meron. Hindi, akala ko ahon na. Mixi lang. Wala lang to. Ayun na. Pader ah. Kaya yan. Wala? Hindi na, hindi mo bibiluhan yan. Kapangin na lang ah. Oo. Sayang belo natin dyan. May bibitin ka pa sa cambio. Taas oh. Pero pwede rin, kung biniluhan to, maganda-ganda rin sana eh, no? Tapos may tumambay pang aso. Kunyari, nagpipilay-pilayan pa yung aso eh. Maiksi lang. Mas matarik yung kabila. Todo pa naman yung baka ko. Maiksi lang to. Kaya lang, mainit talaga. Kaya, ang hirap umahon. Kasi mabigat na kargada pa. Anong wala? Ano, mahirap na. Sabi sa'yo wala lang. Taas oh. Sakit sa balat. Problema, wala na akong tubig. Pagod. Tapos. Tubig. Grabe. Pahinga. Okay na. Recovery na to. Tindahan na hanapin natin. Yun, tindahan. Mineral water po. Ilan po? 6. Ay, meron pang dito eh. Ilan?
Gatorade. Tsaka po 3 Gatorade din. 6 na ano pa rin. Ano na tubig na tubig? May malaki bang tubig? Ganyan lang siya. Wala. Sige, maliit na lang po, 6. Ayaw ko na. Mamaya, antay. Thank you. Ayun, tatlo. Tara na. Quick water break lang, tsaka refill. Tapos larga na ulit. Ito na yata yung mahabang ahon ulit. Ha? Bike pa. Bike pa. Pero gapang-gapang na lang tayo. Masasampat makakarating din tayo dun. Yung mga modelo siya, 2020. Yun, dito na kami mag-aantay. Dito na namin naantay sila Aldrich, sila Gio, tsaka yung the rest of the guys. Naks, the rest of the guys. Limitado lang siya eh. Yan, tapos nag-group kami rito kasi dito may ano eh, may convenience store. Iniisip ko yun. Yan, tapos ayan, si Doc nagbabalak kumuha ng ganong klaseng bike Kasi yung size na to. kay Sir Noel. Kasi ang ganda talaga eh. Ito yung crush na crush kong bike talaga ni Sir Noel. Yung hardtail mo eh. Complete touring bike. Yun din eh, no? Yung din Ano? ang haba ng hardtail mo, di ba? Yung orange mo. Ayun yung model niya. Oh. Tingnan mo, may drawing pa siya talaga. Ayan yung pwedeng baguhin yung itsura niya. Yan, ang maganda rito, meron ka sa harap. Diba? Meron ka sa gitna. Meron ka sa likod. Kompletong kompleto eh. Meron sa ilalim. Oh, focus mo. Ayun yun. Hindi mo pwedeng baguhin yung setup niya. Nakita mo, naka-drawing siya. Trek 920 ba yan? Oo, Trek 920. Yun pala yung model ng Trek 920. Ayan, isang Trek 920, isang Trek 1120. Anong model ba yan? Naglalabas pa ba ng ganyang model Oo, ngayon? meron eh. 2020 meron. Hanap tayo niyan. Hanap pa siya. Hanap po na ako ng juice. Habang nagpapahinga tayo, tanong natin, Sir Ronnie, may joke time ka ba? Ha? May joke ka ba? Pagod ang utak ko. Pagod. Pasensya na kayo mga kapotpot. Nalaspag na. Nalaspag na si Sir Ronnie, walang joke ngayon. Ikaw, Doc, may itse na ka ba ngayon? Pahinga na lang muna tayo. Yung kasama natin, nasiraan. Ha? Nasiraan yung mga kasama natin. Siraan. Nasiraan ng bait. Nasiraan ng bait sa init. Grabe yung init. 47 nga. 47 degrees ba? Oo. Kaya pala napakainit. Ha? Wala nang energy yung mga hanyo ha. Nalaspag din ako ron sa ano namin. Sa ride namin kanina galing dun sa ano. Saan tayo nagsimula? Mula sa Arilas Lomi. Tapos banda rito pagbaba ng saan tayo? Yung rumatrat si Doc. Ang mamaw na Doc ito. Ayan. Pumataw na naman. Lang, layo. Ang tigil. Pilit namin hinahabol, di namin makakita kaya di kami makahinto eh. Matapos nawalan na ng gana, tara na. Puro na kami pahinga. Ano po? Napaano ko eh, napahay salamat ako nung nakita kong puminto dito sa Alpha Mart eh. Kalahating oras na sila nandito bago kami dumating. Kita mo yung kamamawan na yan. Nakita niyo yung ahon mo, biglang kumanta na ahon. Biglang init no? Kasi walang hangin na sa malupot eh. Tingnan mo si Sir Ronnie. Ronnie. Ay! Hindi magkanda ulayaw. Kala nyo, lobat ha? Buti na nakapag-bati ako. Nako. Alive ka, sir. Bati, masarap yun. Ayun, time check. 1 PM. Ayun, unang dumating si Sir Gio Halalon. Wala kayo sila, sir? Andiyan na. Andiyan na. Yun eh, nakapag-regroup na rin. Kapag-regroup na rin. Sino ang nasiraan? Si Sir Andy. Ay! Paano sa gitna ng nag-change gear? Sa gitna ng paahon. Nangahon. Nasira? Naputol yung naipit yung... Para sa akin dati, no? Nagka-appearance daw pala si Sir Andy. Ayun na. Second place, si Sir Aldrich.
Aldrich Ramos! Magkano po pa-brace nyo, Sir Charles? Tanong natin kay Doc. Naka-live si Charles. Ang tanong sa kanya sa Facebook Live, magkano daw pa brace? Sulit din yung init eh, no? Oo, grabe init. Ano yan, Doc? 47? Training. Oo. Bastado. Ayun na, nagdadatingan na sila. Malapit na kayo makompleto. Ayun, kompleto na. Kompleto na kayo. So magpapahinga muna kami ng konti. Gusto mo ano, pahinga eh. Tapos, Salamat po. lalarga na kami. Siguro mga 10 kilometers pa, no, Doc? Yan. 10 kilometers. 10 kilometers, nasa ano na tayo? Asan? Bawan. 10 kilometers pa, nasa Bawan na kami. Pero antayin naman na rito yung dalawang Batanggenyo na ano. Dito na, no? Sasalubong na lang pala. O, sasalubungin na lang kami ng dalawang Batanggenyo na taga rito. Si Krishna, tsaka si Usok. Hindi tayo dito mga dalawang mata. Ito ganito, sir. Ako oh. talaga, Tapos bilang ako. kaya tagalan kami, tumalon pa yung kabila ko rito. Lipit. Kaya di hanggan. Pinutol namin. Tapos mamaya may gym ka pa, bicep. MP pa mo. Sarap magbike. Pahinga, tapos hanap tayo lunch. Mamaya, si Aldrich ako nasakay sa bike mo. Pwede. Ikaw ano ka? Hindi na. Yan, doktor yan, doktor. Sir yan ano ka? Ha? Ang word mo? Siklista. Lista. Ako, chemist ako eh. Yun na. Chemist sumaasa. Ayun na akong po. Sabi. Dati pal. Paano ulit? Natatrabaho sa PAL. Oo nga, no? Ano ba kanina ka din? Oo. Ayun, doon. Maglaba ka na dyan. Mag-side ka na dyan. Talaga. Mag-plancha ka na dyan. Ano, kompleto na kami lahat. Oh. Nandito na. Inaantay na lang namin yung dalawa namin kasamang Batanggenyo. Sasalubungin na. Ay, sasalubungin. Dito na nila kami pupuntahin. Pupuntahan. Tapos sabay-sabay na kami paparon. Sir, may ano ka na? May energy ka na? Mag-like. Sulok-sulok ko. Comment mo na. Ah, Comment. mag-comment. Ay, mag-comment. Mag-like. At mag-subscribe. Ay, suswertihin. Ano pa? Ano pa raw? Pa. Later. Ayun na, dumating na yung mga tropa natin Batanggenyo. Usok! Tsaka si Krishna. Ano ba ito? Taba mo ngayon. Oo nga no. Ipon tayo ng ano. Kumakain na ng karne. Grabe naman taba mo ngayon. Asan yung abs mo? Alam mo lang, gano'n ang galing sa aircon eh. Na patungan ng bata. Yung napapasigaw si Elyang na abs. Wala na. Ganda kapag umiibig eh. Naibig. Naibig. Baka niya tayo tutuloy siya. Ay. Sa tropa namin si ano? Krishna, tsaka si Usok. Sa kanila tayo tutuloy mamaya kila Usok. Dyan, sa kanila. Kila Usok. Magkain na. Pwede ka dumagpalipad na. Ayun, tara. Simula na naman tayo. Larga na, larga na. Ilabas na yung dila ko. Kasi lawin daw eh. Pagbagal na yun, pinanta na. Nagkaunti yan sa amin. Oo. Na, so lalarga na tayo.
Andito na sila Usok tsaka si Krishna tsaka yung mga tropa nila. Sila yung sasama sa atin. So dadaanan daw natin. Magtataal daw, taal tapos lawit dila. Ang pangalan pala nakakatakot na, lawit dila. Saka hindi ka raw mamapasukin to, hindi na kalawit ang bilang. Yun ba? Lagit din na. Ayun na nga, yun. So marami-rami tayong kasama. Mas sila yung nakakaalam ng daan dito eh. Yan. Etong si Krishna at si Usok, mga taga Batangas yan, pero kaya namin nakasama yan sa Team Apple. Kasama namin yan sa Bicol, Manila to Bicol. Nung 2016 pa, tinira namin yung Bicol. Tinira namin yung Manila to Bicol 2 days. Kasama sila doon sa dumating sa invite. Hindi galing kayo Tagaytay sa kayo lumutong. Tanawa na kayo basta mana no? Sa Tanawan, ah. Tanawan, buso-buso. Buso, tapos dito na. Kaya sabi ko, karpol ako na eh. Hindi kayo nagtagaytay eh. Mas mga pala naglutang, mas madali yun. Ha? Naglutang ko. Mas malayo. Mas malayo sila pag nagtagaytay, nag-ano sila. Medyo mahirap pa mag-set ngayon ng ano eh. Mga tawid dagat eh. Oo. Mahirap na yun. Dahil kami, minsan, sinabi nila ang ano, pag sinabi ko, nilorunot tayo. Oh, sige. Mayroon kasi kami doon, bahay kami doon. Pampuraw. Oo. Nakaka ano na. Ay, salamat, lumilim. Medyo magandang takbuhan namin. Medyo marami-rami kami ano yan oh. Bago daw GoPro, lalabas. Kailan daw? GoPro 9. Ano kayang bago? Yan, magkano kaya kita mo dun? Secret. Hello vlog! Binabati ko ang aking kamag-anak. Hello! Yan. Ito si Krishna, kasama namin to. Saan tayo mga nagkasama? Bicol, Sagada, Pagod-pod! Pagudpud, saan pa? Yan lang. Yun lang. Pero puro multi-day palagi, no? Pagka lumuluwas kayo, sumasama sa ride. Oo. Lahat ng ride na yun, magkasama kayo ni Usok, no? Oo, 2016. Unang ride natin, Bicol. Oo. Ikaw pa tayo nun. Kami pala kami. Nauna kayo. Ayan, tapos, nung nagtaal loop kami, yun, jumoin sila pero medyo maiksi lang. Tapos ngayon na ulit yung tagpo namin. Dito na pala kami, Lemery Town proper. Sa may Robinson Supermarket. Okay. Titignan kung pwede doon, kung allowed pumasok doon. Doon kami, pag hindi, kakaliwa kami doon. Inulit ko lang yung sinabi niya. Ayun na, may go signal na. Sugod mga bata! Go na, sir? Go na raw, sir. Oo na. Okay. Go! Go, ba? Papasok tayo ng Lemery Town proper. So, chinek ng mga kasama natin taga Batangas kung pwede tayo doon. Pwede naman. Yun, so swabe na lang tayo rito, Lemery. Magandang araw po.
Hindi pa. Doon na lang sa ano kaya? Baka meron tayo madadaanan. Alam din naman dyan karinderya. Ayun. Kakain muna kami. Alauna pasado na, di pa kami nananahalian eh. So baka wala kaming pangahon mamaya. Buti nabanggit ko. Mukhang diretso na yung bala kanina. Oh, dito na tayo sa SM Lemery. So dire-diretso na tayo, sa Taal na tayo kakain. Mas marami daw kainan dun eh. Ay, may magandang simbahan dito ha. Ano to? San Roque Parish Church. Bagala lang natin kasi parang may na-flat yatang kasama. So silipin lang natin to. Bukas ba? Bukas. Pwede pumasok. Ha? Hindi, tinignan ko lang. Kinakita ko lang. Nako, masama pakiramdam ko rito. Nauna si Usok tsaka si Doc. Alam na. Babakbak na naman to. Hindi, masikip pa yung kalsada eh. Medyo busy tong kalsada na to. So hindi pa makahataw. Pero formang ano eh. Formang magbe-breakaway eh. Hoy, Taal na to eh. May welcome na eh. Welcome to Taal. Tingnan natin mukhang dito may mga magagandang bahayan eh. Ayan o. Makikita natin dito yung mga lumang bahay. Ewan ko lang kung madadaanan natin. Antay, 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 antay. Antay. Naalala ko tong part na to, nagtaalop kami, umikot ako rito. May mga ano, may mga heritage, tawag dun, heritage houses. May mga heritage houses mga ano. Kasi ito na mismo yung Taal Cemetery. Ay, ito na mismo yung Taal Church. San Agustin ba to? Picture muna syempre. Matik na yan. Ay no, talaga naman si Sir Ronnie oh, pag pumustura. Oh, pag pumose oh. Oh, alam na. Under construction pala yung simbahan. Ayan, tapos papasok sa ano, shoot ko, di nasira na. Yun lang. Patagil. Yan. Ano yan? Video. Tapos i-screenshot ko na lang para ano. Tabi mo lang tayo. Makikipatong. Dating ko parang ano, dati. Palit-palit ang pwesto, master ha. Palit-palit ang pwesto ha. Ay, tumayo. May gulong kasi. Yung... Kaya
Okay, so tapos na yung photo op. Uwi na kami. Kain na. Let's go. Ahon ulit tayo. Ay, hindi, kakain mo na. Saan? Doon na tayo kumain sa kinainan namin kanina. Tara. Nakuha naman yun, dadaanan natin. Hindi ko kasi tukoy dito. Okay. On the way lang din po, dahil doon naman po talaga tayo dadaan. Nicole, dito na lang. Yun, dito na lang pala tayo kakain. At ako'y wala na rin ako maisipa eh. Kain na tayo dito. Ito, Densios. Oo, dyan na. Pero usog. Ay, si Chris na pala, sir. Oo, na. Nabit mo na. Jan Aldrich. Ano nga? Aldrich. Jan Aldrich. Did, okay na pa? Dalawa isang mesa? Pero para pwedeng ano lang namin, i-take out box ka lang. May mga kutsara ng mga giling na. Pwede kayo kumain doon sa ano? Pwede. Ayun, pwede na yun. Para may social distancing. Bawal ng bikers dito. Sa? Buhuli na yung bikers kung bawal. Ay, Pero nakadaan po kami dun. Saan? Doon. Lemery pwede. Delivery pwede. Usok, ikaw na mag, sa mga tropa mo. Yo, usok nga pala. Usok. Shout out nga pala sa bawal siklista, tsaka sa BSPCC, tsaka sa Team Apple. Ride safe always. Yeah. Coach. Hi! Oh, shout out. Balik ka na! Oh, birthday boy. Birthday nga pala ng tropa ko si Ren. Happy birthday. Ano yung photo, San? Biyak na biyak. Bicol, shout out. Shoutout sa akin. Binabati kong kapamilya ko dyan sa amin. Yo. Yo, pre. Jomar. Ano sabihin mo? Birthday boy. Wala yan. Shout out sa mga chicks mo. Wala ka. Tingas! Mama mo! Ay. Ay. Adrian. Pre. Shout out. Efren! Boss, Kain yung mga tropa mo ah. mayayain eh, hindi maggigilas. Mamaya pag nasa lawit nila, mamaya biglang gigilas. Si Usok nag-rap pa to sa Sagada eh. Oh, Sample nga pre. Yo, wala akong masabi. Bigla na lang nangyari, nagtipon-tipon ng mga tropa dito sa simbahan. Parang pinutakte. Yo. Walang ng lights, man. Ayaw ko rin, wala akong ensayo. Ano sa'yo? Mamaya paglasing na. Hahanapin ko nga yung rap mo sa Sagada eh. Papasok natin dito. Lubong rice terrestation. Ba sunod na Madali lang! Sige. Ano ba sunod na bayan sa Bawan? Ang Pascual. San Pascual ba? Kala ko Batu. Batman. Awit. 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 Bawan, Batu, Batri. Kala ko yun. Mali pala ako. Ayun na nga. So pupuntahan namin Lawit Dila. Pangalan pa lang nakakatakot na eh. Sa pagbaga daw eh. Ha? Putok Baga. Putok baga. Putok Baga, Lawit Dila. Ewan ko. Bahala na. Ito may mga heritage houses dito, ayan no. Akalain mo, ang pangalan pala nitong barangay na to, Barangay Balisong. Akala ko kanina marami na nagtitinda ng balisong. Yung pala pati pangalan ng barangay Balisong din. Yun lang. Hoy, mukhang may aahunin dun ah. Pero mukhang banayad lang. Pero mukhang mahaba, ewan ko, tignan natin. Malalaman natin. Ay, mukhang malapit na yung papasukan namin. May trail daw na papasukan eh. So,
Ay, hindi pa pala. Suminyas lang kanina, pero hindi. Ah, ito, mukhang dito na talaga. Ay, pumara na eh. Ayun, nagsisilikuan na. Ah, sa may simbahan, Santa Teresita. Ayun, papasok kami ron, kakaliwa. Antay, antay, antay! Ano paalala? Social distancing. Ha? Malalim ba? So may distansya tayo? Mauna akong konti para mabidyohan ko lahat pagbaba. Sige, dandanan po siya. Ha? Yun, dating gawin, magpapauna ako ng konti para pagdating dun sa baba, meron silang mga makuha na natin sila ng mga video. Umiihi pa ako. Dandan lang ha, madulas. Yan, tapos iwanan niyo ulit ako. Yun. Salid na tayo dun. Pero lawit dila nga talaga tayo mamaya dito pagbalik. Matarik nga sir, ano? Tara. Matarik. Matarik nga talaga sir. Ay grabe. Lalawit nga talaga dila natin dito. Oo. Nako. Nako. Ay. Nako, grabe. Ang tindi. Grabe. Ha? Nakamoy na? Oo, delikado. Ito muna, pahinga. Matarik nga, yari tayo. Tsaka may mga ano sir, may mga dahon. Oo, may mga loose na ano. Oo, madulas yan. Okay na ako dito. Okay, panigurado lang. May pangarap pa tayo sa buhay. Talagang lalawit nga dila natin nito. Grabe. Ito ang aminan sir. Eto. Matindi to. Parang ito yata pinakamatinding ahunin ko sa lahat ko. Ah, grabe. Takot ako sa dahon din. Grabe oh. Matindi. Naniniwala na ako. Takot ako. Natakot ako sa iyo, sir.
Oo. Malalim pa ba? Ay, grabe. Malalim pa nga. Si Sir Noel, ano eh. Nandun din sa taas eh. Nagtutulak eh. Antayin ko na nga. Grabe to. Sabi na sorpresa ako sa ahon na yun, no? May ganun palang sorpresa rito. Sagad na agad sa ano, pinakamaliit na. Walang buwelo eh. Hayop na yan. Maiksi lang. Nabudol! Kami. Yari! Mahina. Ay, may sumasabit. Sorry. Sorry.